So what's up guys, welcome back to my channel. So ngayon, subscribe muna kayo sa channel ko. Salamat sa mga subscribe. Ngayon tuturuan ko kayo kung paano gamitin yung Eco Tab Clean sa Samsung natin na wobble technology. Ayun, digital inverter wobble technology. So yan, hindi pa naman ito marumi pero first time ko pa lang siyang Eco Tab Clean. So dapat lang may mag-signal dito. Pag nag-signal na to, ibig sabihin kailangan niya ng eco tab clean, or kung gusto niyo lang siyang eco tab clean, pwede naman na linisin niyo lang siya. So dito lang, punta lang kayo sa cycle. Yan. Pindutin niyo lang siya hanggang mapunta yung red light sa eco tab clean. Yan. So nandiyan na siya, no. So yan, nakalagay na oras niya is 1 hour and 51 minutes. So, yan, nakaset na, nag-automatic set na siya. Wala na kayong gagalawin dyan. Dapat lang nakakonect siya sa tubig. Tapos yung drainage ng hose dapat nandun sa ano niya, yung pinaka drainage niya. Dapat yun nga dun sa pagdadrainan ng tubig. Tapos ganun lang, start nyo lang yan. Yan. Pag wala kayo lalagay na sabon, kahit ano, wala. Sabon, conditioner, wala. Automatic yan. Bubuksan nyo lang yung tubig. Buksan natin yung tubig. Hindi pa pala siya nakakailangan ng tubig. Antayin natin siya. Umikot pa siya. Yan. Iniikot-up niya pa. So, medyo matagal siya. Yan. Pag tumunog na siya ng ganun, tsaka nangingi na siya ng tubig, no? So, yun lang. Ayan na. And, dire-diretso na yan. So, mamaya, yun na. Mag-automatic na siya. Hindi nyo na kailangan buksan to. Wala na kayong gagawin. Antayin nyo na lang siya. Yun lang. Salamat. Subscribe kayo sa channel ko, JC Maestro YT.